Ganito talaga kasaya pag nagsama-sama ang buong pamilya get together. Pero kailangan ko talaga mag voice over. Bakit? Kasi magiging copyright na naman ako sa mga ganitong part. For sure, hindi naman siguro ako maging copyright kasi hindi naman pang singing contest yung mga boses, di ba? Ganito talaga o ang ganap kada like fiesta, birthday, laging may video okay. Kahit hindi naman kagandahan ng boses mo, as long as alam mo naman kumanta G pa rin. Ganito talaga. Too bad, hindi na nga malaki yung revenue mo, may sharing ka pa dahil sa background music. So, kailangan mo talaga i-mute yung background music or kaya i-cut mo like in a couple of seconds lang ang ilagay mo. Pero ito try natin kung gagana siya, kung wala siyang sharing o copyright. So, totoo lang, wala naman siyang copyright. Ang meron lang ako ay sharing. Wala ka nang earning. Since na nga lang ang binibigayin, tapos may sharing ka pa, edi wala ka na. Maganda talagang boses ng pamangkin ko, kaya may sharing. Shout out sa sharing revenue. The words say to know when love is real. Ito talaga ang libangan ng pamilya ko, lalo na pag nagsama-sama. Pag inuman, kantahan, chismisan. Wala kasing magawa sa buhay. Wala kasing libangan sa probinsya namin. Mostly lang talaga, ang kadalasan mong ginagawa ay manood ng TV, mag-cellphone. Maybe now they can. Maybe this time talaga tong aking pamangking. Sabi nga nila, mana-mana lang yan, joke. Mahilig din naman ako kumanta, kaso lang yung kanta lang talaga ang walang hilig sa akin. Sa totoo lang, ikaw lang din magsasawa kasi meron kaming video cassette, meron din kang TV at yung speaker. At meron din speaker na maliit lang siya, na pwede mo siya dalhin kahit saan ka magpunta. True Bluetooth. So, malapit na rin akong umuwi sa aking holiday next month na. So, malapit-lapit na. So, kantahan na malapit at inuman. Joke. Love watching. Oh, pwede ka na mag-present sa eskulahan. Hindi, nagpakuan mo yan niya o yan, pabate. Ano, imuya mo? Hello. Ngayon ka mo? Ngayon ka mo? Makarigo ka be? Greg? Babat ka? Yes. Wow. Yes? No. Yes? Yes. Wow, yes. Amo kaya nalululos ka? Yes, no. Mina. Going home. Mas, ada aku.